araw na naman po mga kadahon. Ang topic naman po natin ngayon ay tungkol naman sa appendicitis or appendix. Ano nga ba ito? At paano nga ba tayo nito na pinipirwesyo? Alam nyo po ba mga kadahon na ayon sa pag-aaral ng ating mga eksperto, ang appendicitis ay isang kondisyon kung saan ang iyong appendix ay namamaga at nagkakaroon ng nana sa loob. Ang appendicitis ay isang finger shape pouch na nakausli palabas sa kolon sa, sa ibabang bahagi ng kanang bahagi ng tiyan. Ang appendicitis ay nangyari kapag may bakterya na lumulusob sa appendix at nag-impact sa wall nito. Dahil paiba-iba ang laki at lokasyon ng appendix at malapit ito sa ibang organ, ang appendix ay isang sarado at maliit o at masikip na tubo na nakaatat sa sikyong. Maaring magkaroon ng appendicitis ang isang tao kapag may namumuong dumi na matigas sa appendix. At dahil doon, namamahay ang bakterya sa appendix na dahilan ng pamamaga at ang infection Kaya nakakaramdam ka ng pananakit ng kanang bahagi ng tiyan. At isa pang cause ng appendix kapag may mga bulati sa tiyan ang tao o kaya tumor o dating injury ang kanang bahagi ng tiyan kaya nagkakakomplikasyon ito sa appendix dahil may dati ng mga damage ng, na, na naging tumor na ngunit ayon sa pag-aaral ng ating mga eksperto ang appendix ay hindi lang po ito isang sakit na tinatawag dahil ang appendix ay bahagi talaga ng ating katawan at talagang nandoon na yan. At ito ay may malaking nayaambag sa ating katawan dahil ito ang imbakan o tahanan ng mga good bacteria sa ating katawan na nagpapalakas ng depensa sa ating katawan laban sa mga sakit at tumutulong sa ating panunaw tuwing tayo ay nabubusog. Kaya kung napapansin nyo minsan, sumasakit ang ating appendix pag tayong kain tapos galaw ka ng galaw. Dahil nahihirapan siyang tulungan si atay sa pagtunaw ng ating mga kinain. Lalo na pag nilunok mo kaagad yung pagkain at hindi mo man lang inuya maigi. At ayon sa pag-aral ng ating mga eksperto, nung taong 1735, isinagawa ni Dr. Claudius Amian ang kauna-unahang matagumpay at pagtistis or pag-opera ng appendix sa isang 11 years old na bata sa Hospital ng London. Dahil nakalunok ito ng karayom kaya namaga ang appendix niya. At taong 1759 na isagawa ang kauna-unahang operasyon sa appendicitis. Ang appendix naman na ito ay bunga ng may namuong dumi sa appendix ng pasyente. Bagamat nahirapan ng ating mga dalubhasa sa operasyon dahil wala pang am, uh, anesthesia ng panahon yun, kaya ramdam na ram, ramdam, ramdam ng pasyente ang kirot uh, ng bawat operasyon, ngunit matagumpay naman itong nagawa ng ating mga dalubhasa. Subalit, so, so ayon sa ating mga dalubhasa, kailangan uh, maagapan ang pumuntok ng appendicitis dahil maari itong ikamatay ng pasyente. Ano ang sanhi o dahilan ng appendix at paano malalaman na ikaw ay may appendicitis? Unang-una na nga po, madalas sumasakit ang kanang bahagi ng tiyan at lalo itong sumasakit pag naglalakad, inuubo o gumagalaw ka lang na habang gumagawa ka sa bahay, sumasakit siya at nakakaramdam din ng isang tao ng pagsusuka, pagkawala ng ganang kumain pagkakaroon ng lagnat uh, pagkaka, pagkakaroon ng constipation pagkakaroon ng pagdatay, at nakakaramdam ng kabag at nautot pero hindi lumalabas talaga yung hangin at ayon sa ating mga eksperto Uh, 1 to 20 na tao maaring magkaroon ng appendicitis. Tumatama ito madalas sa mga taong 10 to 30 years old pataas, lalo na sa mga taong mabibilis kumilos, nagbubuhat ng mabibigat, kaya maaring mamaga ang ating appendicitis. At ayon sa ating mga dalubhasa, madalas tamaan ito ay mga kalalakihan kaysa sa mga kababaihan. Mga iba't ibang uri ng appendicitis. Ano nga ba ito? Unang-una nga po yung acute appendicitis. Ito ay masasabing acute appendicitis dahil ito ay pinakamalubang uri. Dahil nagkakaroon na ng pamamaga ang appendix, appendix ng pasyente sapagkat namuo o tumigas na ang dumi sa appendix at hindi na ito mailabas kaya namaga at na na ang appendix. Sunod ay subacute appendicitis. Sa kondisyong ito, ang appendix ay namamaga subalit so, ang mga sintomas ay pasulpot-sulpot lang at ang sanhi rin ang sanhi rin ay yung namuong dumi. Ngunit ito ay dumi na malambot kaya hindi pa hindi pa masyadong malubha. At sunod yung chronic appendicitis. Ito naman ay nakakaranas ng pang Matagalang sintomas dahil ang appendix ay mayroon ng mga butas at sugat bagamat walang nakabara at namuong dumi dito. Ang sugat at butas ay nagdudulot pa rin ng pamamaga kaya yung nararanasan ang tuloy-tuloy na sintomas ng uh, appendicitis. Sunod po yung recurrent appendicitis. Sa kaso naman na ito ay hindi pa masyadong maluba ang appendicitis ng pasyente at pabalik-balik lang ang sintomas at hindi masyadong masakit at minsan walang sintomas na nararanasan ang pasyente. At sunod naman po yung non-obstructive appendicitis. Ito ay hindi rin masyadong malubha dahil walang pagbara ng mga dumi, subalit may bagyang pamamaga ng lining ng appendix. At kung uh, hindi maagapan, maaring mauwi ito sa subacute appendicitis. Mga komplikasyon ng appendicitis. Unang-una na nga po, uh, kapag hindi naagapan ng namamagang appendicitis, ito ay sasabog at puputok at magkakaroon ng infeksyon ang peritoneum o lining ng tiyan at pipinsalain nito ang ating mga organ at mararanasan nito ang pananakit ng kanang bahagi ng tiyan tuloy-tuloy at makakaranas na rin ng lagnat. Mabilis na pagtibok ng puso at hirap sa paghinga dahil sa abscesses. Ito ay masakit na pamumuo ng nana sa paligid ng appendix. At ayon sa ating mga eksperto, maari makatulong ang antibiotic para paupain ang pananakit ng appendix. Ngunit uh, kailangan pa rin sumailalim ang pasyente sa isang operasyon para matanggal ang nana sa appendix. Mga pamamaraan ng gamot ang ginagawa sa appendicitis. Una-una nga po, bibigyan ng antibiotic ang pasyente upang pahupain ang pamamaga ng ap appendix bago ka sumailalim sa appendectomy or isang operasyon ayon sa ating mga eksperto. At sunod po, ilalaboratory ang ihi para makasigurado na yon ay hindi UTI. At sunod po ay para makasigurado ang ating mga doktor, uh, susuriin nila ang iyong puwitan para po makasigurado hindi yon ay almoranas. Sunod naman po, ilalaboratory ang dugo para malaman kung ang iyong katawan ay lumalaban sa impeksyon. At sunod po, ah, dadaan yung tao isang or isang pasyente sa CT scan or ultrasound at x-ray. Sunod po yung pagtistis ng apiktadong bahagi or operasyon na procedure na gagawin po sa isang pasyente. ah ang, ang gagawin po dito, alisin ah, ang nana sa appendix ayon sa ating mga eksperto. Ito ay tinatawag na appendectomy. ah hihiwain ng apat na pulgada ang yung tiyan pero kung uh, peritonis na ito huhugasan ng yung bituka para maalis ang nana at yun po iayon sa ating mga eksperto at pagkatapos po ng operasyon ayon sa ating mga doktor at sa ating mga dalubhasa uh, mga karam, kung mararanasan niyo po ang walang tigil na pagsusuka matinding pagsakit na sikmura dugo sa suka or sa ihi, sobrang pagkirot ng tahi at hindi mawala-wala or nababawasan kahit uminom ka ng gamot. Mataas na lagnat, pagkakaroon ng nana sa sugat, na natahi. Ayon sa ating mga dalubhasa, pumunta agad sa kanila upang ito ay masolusyonan at maiwasan pa ang iba pang komplikasyon sa appendix. Paano maiwasan ang appendicitis? Una-una nga po, Kumain tayo ng mga high fiber na mga pagkain, prutas o gulay o mag-brown rice o ano pa mga pagkain na mayaman sa high fibers para uh, mas makleansing nito ang ating katawan at mailabas natin ito ng magaan sa ating katawan at maiwasan ng ano mga pagbubuo-buo ng ano mga maliquid sa ating katawan upang maiwasan ng ano mga pagbara sa ating appendicitis o sa iba pang bahagi ng ating katawan. Sunod po, panatiling maghugas ng kamay ayon sa ating mga eksperto bago kumain para makasigurado tayo na walang anumang insekto o maliliit na mga bulate na hindi nakikita sa bawat singit ng ating mga daliri na nakakasama sa tuwing ikaw ay susubo ng pagkain. Sunod, hugasan maigi ang bawat uh, isusubo natin sa ating mga bibig na mga pagkain para makasiguradong walang anumang dumi na papasok sa ating katawan upang maiwasan ang anumang bakterya na pwedeng mamuo at maging maawi sa appendix at uh, upang maiwasan din ang anumang bulate na papasok sa ating appendix. At sunod po ay... Uh, kung kakain tayo, at least magpahinga muna tayo 5 to 15 minutes para matuno ng maayos ang ating mga kinain, ng ating uh, atay at ng ating appendix. Bago tayo magtrabaho or magagagalaw or gumawa ng anumang gawaing bahay. Disclaimer lamang po mga kadahon, ang mga halamang gamot, gulay, herbal at mga prutas ay maaaring makatulong sa ating mga iba't ibang karamdaman. Subalit kung may nararamdaman na po kayong kakaiba sa inyong katawan na sakit, importante pa rin po na unahin mo ang pagpapakonsulta sa doktor para mas mabigyan kayo ng tamang gamot at upang mas malaman kung ano talaga ang inyong mga karamdaman na sa ganon ito ay maagapan bago pa po ito lumala. Ayan lamang po mga kadawan. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget, subscribe to my YouTube channel, Herb7 channel, like, comment, and share. Happy watching and God bless us. Ingat po kayo. Bye-bye.